Wala mahibalo si Gihasi na dihaso sa kanan yung yuta. May nagakita ko na magsulay sa iyang pagkamapaynusanon o pagkamaulungol kang Ihoba. Kanang yuta, mawang Syria, din sinaaman nga pangulo sa kasundaluhan, didugog nga maisog o gamhanan o tinahod pagayo. Apan sinaaman dunay grabing sakit na sanla. Sa pagkalungog nga si Eliseo, makaayo sa iyang sanla. Sinaaman, may panaw payon sa balay ni Eliseo. Nagdalag sa lapi o upang mahalong mga gasa. Akala ko, nagtayo na siya din eh. Sinaaman na pangulo sa kasundaluhan sa Syria. Nagtayo na din sa iyong balay upang sa iyong mga kabayo o mga kayo sa lupa. Doon na tayo siya. Mahibalo ko, Gihasi. Masayod ka na ako siyang ipani. Bitaw, Eliseo. Hindi ba siya kayuhan sa iyong sanla? Si Ihoba ang usang makahukom sa kasing-kasing sa tao. Siya ang usang buhay. Wa ko may balo kung sa'y ana sa kasing-kasing na ininganang ng tao sa Syria. Ang akong nanibalwan lang, mga nagpipili ng Ihoba sinaman ng iyong instrumento sa pagliwas sa mga Syria. Nagditayo mo siya ni Ihoba sa iyong sanla. Kung mahimong Eliseo, doon may isog yung bahay ni Ine. Kung sige, Gihasi. Apan, sulti tayo. Nakita na nako ang nagmulong ng mga abot sa mga karo ni naman. Bueno, sa mamatay ang anak na lalaki sa tsunami, pinagibutang ang imong sugod sa akong kampo o di padala ako sa pagtanaw sa rawa sa patay na batang lalaki. Iyag tukad nawa, nagtuog din ko na siya yung mga mahulog na kung nilang ko pinaagin ako. Apan, waking nito. Akong ipatog ang sumpo diya sa naong sa bata. Apan, waking nito. Ang bata, walang mabuhi. Naunang kayo at Eliseo. Ano ba na kung gamitan ni Ihoba? Di ka subok ko na naulawag ka, Gihasi. Dili magbuot sa Diyos na ikaw mo ibubandog sa bata. May kalubo, Eliseo. Ang bang nangyipagbuntag ko ni Adto. Ang gano'n, tukay-dukay naman itong nahinako. Sa akong pagturo, gamit ko na ako ng ano. Eliseo, Pangulo, ako'y pagkabuhan ni Naaman. Tubuti ko ba ako'y matubang niya? O tubuti ko na may maya sa iyo ba atubangan sa Syriano na magsisimbaw Diyos-Diyos? Mahala, sige, ikay kaguin na. Kung batuwa siya sa subas sa hurdan. Kung subuan siya sa pagkaligo, 7 ka beses sa hurdan, ang ganingang palit mo iyan kung mamaayon sa sanla. Sige, musulog na ko. Ariyaw niya ako, iningataw na linaman. Eliseo, Kung saan, Gihasi? bukan tayo natin. Tungali, masipitilo siguro kung pinagsugat ako ng ama, kinahanglan ba o may mo bang isukog na ako ang ibang panganalag ng district? Kaya kasi mas namati pa siya ng bahay. Sunda lang ang akong isukog ni mo, Gihasi. Kung magbanay sa imong karon. Pagbuot sa Diyos na pagkasulayan karon ang pagkamapaynog sa ni naman. Hinawag na dili kini mahimong adlaw sa paghukom kanimo.